Sa ibang balita, itinuturing na isa sa pinakamahirap na barangay sa Pampanga ang Barangay Batang 2 sa bayan po ng Sasmuan. Kakibat ng kahirapan sa lugar ay ang maagang pagdadalang tao ng mga naninirahan doon. Pero sa porsigidong pagpapalaganap ng family planning ay bahagyang napababa ang bilang ng teenage pregnancy. Ang balitang yan sa report ni Rainiel Pawid. Mula sa poblasyon ng Sasmuan, Pampanga, 1 oras na pagbabangka ang aming tinahak upang marating ang Barangay Batang 2. Sa mga nakalipas na taon, naging normal na sa komunidad ng Batang 2 ang pagdadalang tao ng mga menor de edad. Sa datos ng Rural Health Center noong taong 2016, 35 babae na may edad 16 hanggang 20 taong gulang ang nabuntis sa lugar simula Enero hanggang Setyembre. Bahagya namang bumaba ang bilang ng mga buntis sa 30 dahil na rin umano sa patuloy na pagpapaigting ng family planning program sa lugar. 16 anyos ang karaniwang edad ng mga nabubuntis sa Batang 2. Isa na riyan ang dapat sanay grade 8 student na si Jem. Marso nang malaman ng dalagita na magiging ina na siya. Nakilala niya ang kanyang asawa na kanya ring kabarangay noong mga panahong hindi siya makapasok dahil sa kahirapan. Minsan po wala pong baw. Mahirap po yung buhay. 4 na buwan na lang at kabuwanan na ni Jem. Pero hanggang ngayon, wala pa rin silang ipon ng kanyang mister. Sa Maynila. Construction. Mapapalitan ng responsibilidad ng isang ina ang pangarap ni Jem na maging guro. Umaasa na lang siya na maitutuloy ng kanyang anak ang pangarap na makapagturo. Makapagtapos siya ng pag-aaral. Ang pagtigil sa pag-aaral ang nakikitang pangunahing rason ng kumadrona ng barangay sa paglobo ng bilang ng mga kabataang lumolobo rin ng tiyan noong mga nakalipas na taon. Yung mga bata, kung minsan hindi na nag-aaral, hindi na sila pumapasok sa school. Kaya siguro yung iba magang nag-aasawa. Kaya naman para unti-unting mabawasan ang kaso ng teenage pregnancy sa lugar, naglunsad ng family planning program ang Health Center ng Batang 2. Ngayon, dahil nga may family planning kami, mga 3 to 4 na lang yung mga average nila. Pero yung una, marami silang anak. Minsan may mga 8, may mga 9, ganon. Sa kasalukuyan, lampas 1,200 ang populasyon ng Barangay Batang 2 at umaasa ang mga opisyal ng lugar na mapapanatili nila ang magandang bilang ng kanilang komunidad para sa mas magaang pamumuhay. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.